Natin, magkano po ang kilo, Nay? 180 ang kilo. 180 na per kilo ng bangus. Meron siyang per piraso, no? 100 pesos. Dorado sa halagang 160 na per kilo. Magkano sa ano mo ngayon? Dalagang bukid? Ha? 180? Yan po yung presyo. Kahit sa lapat, 180 rin. 200. So sa bilog po na dalagang bukid ay 180. Sa lapat po ay 200, no? So tumpukan po natin dito ay 50 pesos, mga tawilis. Tapos sa mga galunggong na bilog ay 100 pesos na tumpukan. So magkano per kilo, Lodi? 200 pesos na kilo ng kanyang galunggong na bilog. Ay 100 pesos. Sa mga tumpok po ng ating mga bangus na pandaing ay 50 pesos. May dilis din po sa halagang 50 pesos. Boss, good morning. Magkano yung ano mo, sibuyas mo na nakabalot na? 20 pesos sa mga nakabalot na sibuyas, no? Dito sa mga kamatis mo, 20 rin. 20 pesos sa mga kamatis. Sa kalamansi, 10 piso. So yan po yung mga latag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Mga bangus na nakadaing na sa halagang may 50 pesos, 100 pesos. Yan po yung mga yan po yung mga tumpukan po dito, no? Yan po mga bentahan po ng mga bit-bit, no? Pang meatballs po natin dito sa ating kakainin na masarap na bola-bola. Yan po ang bit-bit at buwan-buwan. Yellow pinto na natin ay 140 na per kilo. Shout out, Lodi! Shout out po, Nay! Shout out! Yan, 80 pesos na per kilo ng kanyang mga espada. Nay, magkano po yung tanigi nyo, Nay? Yun, ang presyo ng kanyang tanigi, no? 300 pesos. Nagkano per kilo sa malaking tilapia? 120 na lang. 120, oh. Bilog na tilapia. Ang ganda, nalaki. Buhay na buhay, no? 120 na per kilo. Hindi po yan, tilapia ang Batangas, ha? Yan po ay tilapia ang Pampanga. Good morning guys. Tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay maraming latag na mga bentahan po ng isdang tumpukan. So aalamin natin ang kanilang mga presyuhan at mga latag dito po sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So sa bangus natin, magkano po ang kilo, Nay? 180 na per kilo ng bangus. Meron siyang per piraso, no? 100 pesos. Yan po ay bangus dagupan ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, mga 7 guhit, isang piraso. Magkano kaya isang piraso nun? 7 guhit? 90 sa 180 at saka 36. 126, 7 guhit. 126. 90. Kaya na kaya ng ano yon? Kasi parang kasi ng bangus dagupan sa Sabado. Oh. Dorado sa halagang 160 na per kilo. Magkano sa ano mo ngayon? Dalagang bukid? Ha? 180? Yan po yung presyo. Kahit sa lapat, 180 rin. 200. So sa bilog po na dalagang bukid ay 180. Sa lapat po ay 200, no? Salamat. Boss, salamat, thank you. So tawid tayo dito sa kabila sa mga islang nagtitinda ng mga tumpukan. So
So, tumpukan po natin dito ay 50 pesos, mga tawilis. Tapos sa mga galunggong na bilog ay 100 pesos na tumpukan. So, magkano per kilo, Lodi? 200 pesos na kilo ng kanyang galunggong na bilog. So, marami na yan, ha? Talaga makapagprito ka na ng galunggong. Sa 100 pesos mo, no? Shout out. Tapos 260 na per kilo ng kanyang hipon. Yan po mga nakalatag na mga nakaplato ay 100 pesos po, no? Tapos ang mga gulyasan ay isang piraso ay 100 pesos. Sa mga tumpok po ng ating mga bangus na pandaing ay 50 pesos. May dilis din po sa halagang 50 pesos. So magaganda po yung kanilang mga latag dito ng mga isdang tumpukan. So dito naman po ang tumpok ng bangus ay 80 pesos na nakadaing. Tapos ito po yung yellow pin tuna, oh. Magkano ng kilo niyan, boss? Ay, 150 na lang yan. Wala na 200. Ayun, 150. Wala nang 200 na per kilo ng yellow pin tuna, oh. Dalawang piraso, oh. Ang kinin nyo na po yung dalawang piraso na yellow pin tuna sa halagang 150 na kilo. Buti nagkaroon na ng mga isdang tuna ngayon, no? Mayroon. Medyo mababa naman na ngayon. Lalo na ngayon, dumadaan sa bagyo. Namuhunan ako ng ano dyan, 140. Ito yung patong ko sa 10 piso. 10 pesos lang pala ang patong sa per kilo, no? Boss, thank you, ha. Salamat. Boss, good morning. Uy, Magkano yung ano mo, sibuyas mo na nakabalot na? 20 lang yan, boss. 20 pesos sa mga nakabalot na sibuyas, no? Dito sa mga kamatis mo, 20 rin. 20 pesos sa mga kamatis. Sa kalamansi, 10 lang, boss. 10 piso. Labuyo, mahal eh. 10 rin. Ang labuyo, ito, ganitong karami lang, 10 piso na. Ayun, 10 pesos ang ating sili, no, na pula. Ang sigarilyas mo magkano? 40 kalate. 80 pesos. Bumaba po ng ano, dating 120, ngayon 80 pesos na lang po ang kanyang kilo. Patatas, boss lang na 20. Ito po nakabalot. 20 pesos po yung nakabalot na patatas. Oh. Sa mga gustong bumili ng patatas, ito po, 20 pesos po na isang balot ng patatas. Sayote, 60 kilo, boss lang to. Sayote. So sa sayote po natin, no, 60 pesos na kilo. Salamat. Thank you, thank you. Yung i-vlog mo, sir, doon sa loob kasi mahal na mahal doon. Dito po ay 50 pesos na isang balot o kalahating kilo ng kanyang bentahan ng sibuyas. May mga tumpukan din po sa halagang 10 pesos, no? Dito po ay, yung sa mga naghahanap ng tingi-tingi ay dito ay may mga mabibili kayo dito sa Malabon Fish Market. Sa apat na pirasong sibuyas na nakabalot ay 20 pesos. Sa sibuyas din po ay 20 pesos at ang kamatis ay 20 pesos po ninyo mabibili. Ay, ano sili? Dito naman po ay 150 na per kilo ng yellowfin tuna. So napakaganda ng yellowfin tuna, oh. 150 lang po yan dito sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon Fish Market. Yan po ay mga tumpukan sa halagang 100 pesos. At may mga tumpukan din po tayo ng mga bangus dito sa halagang 50 pesos. Tapos ang gulyasan po natin dito ay 120 na kilo. So
So yan po yung mga latag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Mga bangus na nakadaing na sa halagang may 50 pesos, 100 pesos. Boss, ako na po. Magkano po sa ganun po? 50 pesos na mga tumpukan po ng tamban at isdang malakapas, no? Tapos may mga kabasi rin po dito. Sir, good morning po. Yan po yung mga yan po yung mga tumpukan po dito, no? Yan po mga bentahan po ng mga bit-bit, no? Pang meatballs po natin dito sa ating kakainin na masarap na bola-bola. Yan po ang bit-bit at buwan-buwan. So mga 50 pesos lang po ang mga tumpukan dito. Ayan, mga tumpukan po, no? Napakarami na, no? Talagang 50 pesos. Ay, may ulam na kayo. Tapos dito ay 160 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. So, meron nagpapatugtog dito, no? Pero laban lang tayo. At ito ang tumpukan ay 50 pesos din po, no? 160 sa per kilo ng yellowfin tuna niya. Shoutout sa'yo, Lodi. Tapos dito ay 120, 140 at 120 sa gulyasan. Yellowfin tuna natin ay 140 na per kilo. Shoutout, Lodi. Break muna kayo sa gitna ng truck. Boss, thank you. Tapos dito po ay 200 pesos na kilo ng kanyang bangus, no? Tapos 170 na per kilo. Shoutout po, Nay. Shoutout. Yan, 80 pesos na per kilo ng kanyang mga espada. Nay, magkano po yung tanigi nyo, Nay? Yun, ang presyo ng kanyang tanigi, no? 300 pesos. Uy, buhay pa. Buhay pa na tilapia. Napakalaki, oh. Sarap ihaw nyo, no? Tumatalon pa. Uy, tumatalon talaga. Ayaw papigil talaga. Tumatahol. Di pa magkano yung ano? 130 sa buhay na buhay po na tilapia, oh. Tapos ang mga tumpukan niya po ng kanyang mga panindang bangus ay 120 na tumpok. Ayan po yung mga presyo ng kanilang mga tumpukan po ng bangus dito sa Malabon Fish Market. 120 sa mga tumpukan. Ayan po yung kanyang mga bentahan dito sa Malabon Fish Market. Alright. Nagkano per kilo sa malaking tilapia? 120 na lang. 120, oh. Bilog na tilapia. Ang ganda, ang lalaki. Buhay na buhay, no? 120 na per kilo. Hindi po yan, ano ha, tilapia ang Batangas ha. Yan po ay tilapia ang Pampanga. Alright, so sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon, Tumpukan, no, ang mga presyohan po nila ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili at talagang sulit pa rin ang kanilang mga bentahan dito. So talagang mga presyohan ay talagang makakatipid ka sa kanilang mga bentahan sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at shout out po sa ating mga mamimili na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. At sa ating mga viewers po, shoutout po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating pamimili. Maraming salamat po sa mga sumusuporta at nag-share po ng aking mga video dito sa Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po muli. Bye bye na po. God bless.